Good morning, everyone. Good morning, Aborlan National High School, to our Schools Division Superintendent, Ma'am Nati Bayubay, to the PSDS, to the ASDSS, to the PSDSS, to our school head, Ma'am Tonalyn Diaz. Good morning. So, kamusta po kayo mga participants? As of now, meron po tayong 22. Waiting po tayo sa iba na dumating. So, ready na po ang ating mga speakers for today. So, we will be having Sir Charles and Sir Dave as our resource speaker for their topics, Google Drive and Google Classroom. Okay, Ma'am Jam, how are you? Yes, good morning, Ma'am Oj. Okay naman, very thankful na maganda yung ating panahon ngayon, no? Taas ng sikat ng araw. Ma'am Oj, parang gusto kong kumanta ng Sana Maulit Muli. Sana maulit muli. Ay, bakit may paganon? Bakit tayo may paganon? Kasi nga yung ating connectivity, sana maulit muli. Napakaganda kahapon, tuloy-tuloy ang ating streaming. Walang interruption na nangyari, kaya ganun. Ay, okay. Oo nga. At saka talagang smooth and at the same time talagang full pack ang ating mga learnings yesterday. Isa lang pong reminder para sa ating mga participants na after po ng ating meeting, kindly mag-off po tayo or i-turn off na po natin at mag-out na po tayo doon sa link na binigay kasi po automatically pag hindi po tayo nakapag-out ay nag-stream pa rin po ang ating video hanggat may isang participant na andaan doon tapos sa meeting. So, kahapon po inabot tayo ng 5 hours sa ating live stream kasi po may isa po tayong participant na hindi naka-out. So, reminders po, paki-off po or mag-out po tayo kaagad right after po ng session or mag-close ang ating session. Okay? Para po sa mga magre-replay, kasi may mga nagre-replay ng ating YouTube live stream. So, baka po iniisip nila, bakit 5 hours? So, yun po ang nagiging problema. Okay? So, mamaya po, we will open the link for the evaluation and the speakers will automatically be presenting also the link for their activities of the day. Okay? So, ready na po ba ang ating MOL, Sir Ryan? Sorry, Ma'am Jam. Ready na ba ang MOL for the day? Science and Araling Palipunan Department? Yes. Okay, Yes, Ma'am Oj. Okay, so let's start. Ang ganda ng buhay, mahal kong Diyos. Sana papuri sa'yo'y tunay na malubos. Nais kong mabuhay sa mundong kay ganda na dinadaig
Kilay pangalan mo't ina. Ikaw na at sa mga araw na darating pa, dalangin namin ay pagpalain mo sana. Ikaw ang pag-ibig namin at pag-asa. Ikaw lang bahala sa amin naman at sa mga araw na darating pa. Tanging sa'yo lamang hihingi ng tawa sa bawat sandali. Ikaw na ang bahala. Makulay ang buhay, mahal kong Diyos. Sana pagmamahal mo sa mundo'y bumuho. Salamat sa pag-ibig na nasa puso ko. Salamat sa buhay na galing sa'yo. Ikaw na ang bahala sa amin naman at sa mga araw na darating pa. Dalangin namin ay pagpalain mo sana. Ikaw ang pag-ibig namin at pag-asa. Ikaw lang bahala sa amin naman at sa mga araw na darating pa. Tanging sa'yo lamang hihingi ng awa sa bawat sandali. Ikaw na ang bahala. Ikaw na ang bahala sa amin naman at sa mga araw na darating pa. Dalangin namin ay pagpalain mo sana. Ikaw ang pag-ibig namin at pag-asa. Ikaw na ang bahala sa amin naman at sa mga araw na darating pa. Tanging sa'yo lamang hihingi ng awa sa bawat sandali. Ikaw na ang bahala. Sa bawat sandali, ikaw na ang bahala. May bagong umagang parating. May bagong umagang parating. Bagong umagang parating. Gaano man kabigat ang dinadala, gaano man ang hirap na nadarama sa buhay mo, kaibigan ko, walang pasan
na hindi gumagaan, walang pagsubok na hindi nalalampagan. May bagong umagang parating. May bagong umagang parating. Bagong umaga, bagong umagang parating. Bawat buhay ay may patutunguhan, bawat pangarap ay may katiyakan sa puso mo. Huwag mabibigo, nasa iyo ang kapangyarihan, nasa iyo ang pagkakataon at tagumpay. May bagong umagang parating. May bagong umagang parating. Bagong umaga, bagong umagang parating. Halika ngayon, gumising sa lubungin ng bagong silang. Halika ngayon, tumulong lipunin ang dilim. Ang bawat tao'y may patutunguhan, bawat problema ay may kalutasan sa isip mo. Huwag malilito, nasa iyo ang kinabukasan, nasa iyo ang pagkakataon at tagumpay. Tagumpay, may bagong umagang parating. May bagong umagang parating. Bagong umaga, bagong pag-asang parating. May bagong umagang parating. May bagong umagang parating. Bagong umaga, bagong umagang parating. 박지성과 함께하는 대한민국 응원체조. 안녕하세요. 박지성입니다. 여러분 준비되셨나요? 자생 1, 2, 3 척추체조로 대한민국을 응원해주세요. 한 번 더. 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟. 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 자, 시작해볼까요? 박지성. Okay, 안녕하세요. Masyado akong nadala doon sa ating energizer. Kumbaga, handle set, 1, 2, 3. Okay, so good morning, Aborlan National High School. Welcome to our day 4 of our virtual in-service training with the theme Aborlan National High School Capability Building in Times of Pandemic. To give us the insight of yesterday's session, let us call on Mary Joy Uredito.
Teacher 1 of Senior High School Department. Hello, good morning. So this time, magkakaroon lang po tayo ng review sa diniscuss last time. Yesterday rather. So first po, yung nag-discuss sa atin kahapon ay si Ma'am Jonna Lamoste. So tinakal niya po yung DepEd pages which are, wait, pwede po natin ma-access yung different DepEd pages such as DepEd Philippines, DepEd Tayo, DepEd Palawan, and DepEd Tayo Palawan, and many more. And then the next speaker, ay kay Ma'am Jonna pala, diniscuss na rin yung DepEd Commons, which is sa DepEd Commons, makukuha natin yung different learning materials na makakatulong sa atin when it comes to teaching, especially na nasa pandemic tayo ngayon. And then the next speaker is Sir Patrick Aguhar, which is diniscuss niya sa atin yung usage or how to use the Google Sheet, wherein under the Google Sheet ay yung spreadsheet na magagamit natin para sa different activities na gagawin natin sa students natin. Next is, last na nag-discuss sa atin kahapon ay si Sir John Edward Cahiles, which is diniscuss niya sa atin yung kung paano gamitin yung Google Forms, which is makakatulong, lalo na kung in this time of pandemic, gagamit tayo ng Google Classroom. So, para makasend tayo ng files sa Google Classroom, gagamit tayo ng Google Forms. So, yun lang po yung insight na maibibigay ko sa diniscuss nila kahapon. Thank you po. Okay, thank you very much, Ma'am Joy. And now, for our day 4, we will be having 2 sessions only, but these 2 sessions is really important and vital, especially in these times of pandemic. So, I would like to introduce to you our first speaker, our regional illustrator of the most essential learning modules. I am proud to present to you our very own teacher in Aborlan National High School from the Senior High School Department, Sir Christian Charles Lester D. Doblado.
Yes, sir. Loud and clear. Sir Charles, yung sa YouTube streaming natin may problema. Ayusin mo na. Ako ang stream mo. And secondary memory. So si primary memory, summarize na lang natin. Pag sinabi natin primary, hindi siya pwedeng save. Hindi siya pwedeng savean kasi it is intended Hello? Okay lang po. Medyo ano ba? Ay. Pag sinabi nating primary memory, hindi siya pwedeng savean. It is only intended for computer usage. Wait lang po parang mag-feedback po kasi sa Google Meet. Wait lang po. Hello po, okay na po. Wala na po bang feedback? Okay na, okay. So, pasensya po kasi nasa technical team din po ako, then nagsistream po sa YouTube. Sa YouTube okay, pero sa Google Meet po hindi kasi nag-feedback. So, balik po tayo sa topic ko. So, si primary memory po, kung mapapansin natin, siya yung sinasave natin computer usage natin. So, have you ever wonder po, di ba? For example, nagta-type tayo ng ating grades sa Excel. Then, mga naglagpas tayo, so for example, 1 hour ago, kumain lang tayo, then pagbalik natin, nandun pa rin siya. So yun po ang trabaho ni primary memory. Tinatandaan niya kung anong ginagawa natin. So for example, minsan sa mga cellphone natin, diba, nag-Facebook tayo, then biglang nag-text. Then pagbalik natin, nag-refresh siya bigla. So ibig sabihin, yung primary memory ng ating cellphone, hindi niya na natandaan kung anong gagawin niya. So ang gagawin niya, ibabalik niya tayo sa first part na kung saan nag-refresh siya. Okay, so and next is the secondary memory. So sa secondary memory, ito na po yung main na nilalagyan, main storage natin. Okay po? So kala natin, di ba, yung storage, ano lang siya, yung mga flash drive, mga computer hard drive, pero po kasama pa rin po si random access memory tsaka si read-only memory. Okay, so on primary memory, in primary memory, we have two types.
random access memory or pinexi siya as RAM, and yung later on mamaya yung read-only memory or pinexi siya as ROM. Ito. So summarize lang natin, si RAM yung pinaka-importanteng device ng ating computer, laptops or lahat ng gadgets. Siya po ang pinaka-importante. Siya yung sumasalo sa mga computer, tablet, or phones natin ng mga process like Facebook, Google Chrome, or Mozilla Firefox, games, for example, yung Mobile Legends, yung mga Clash of Clans, etc. So dito yung yun nga, sabi ko kanina, ito yung example, nag-encode ka ng grid mo sa Excel, kahit iwanan natin yung computer natin ng isang oras nang hindi sinesave yung Excel o yung spreadsheet, nandun pa rin siya. Kasi yun yung trabaho po ni random access memory. Meron po lang siyang temporary data. Di ba minsan, nagsasave tayo sa Excel, then pag save natin, then pag close natin, mawawala na po yung memory niya kasi i-allocate niya naman sa ibang process. The next po is what we call read-only memory. From the word itself, read, basa. Binabasa niya lang po ang data. So this storage is the opposite of RAM, that the data is permanent. Data on ROM can only be accessed and read by the user. Isa example po, para hindi tayo malito sa read-only memory. Diba po minsan sa computer natin nakapapakita yung logo ni Asus, logo ni Acer, yun po yung trabaho ni ROM. Next is, ang trabaho niya rin is mag-loading si Windows logo. Yan yung naglo-loading. Then naglo-loading. Then naglo-loading. So yun po yung pinaka-trabaho ni ROM. So for example, may part dito, naghang na banda sa merong Windows. Naghang na sa bandang Windows. So ibig sabihin, may tendency na, may failure na si read-only memory or si ROM. So kailangan na siyang palitan. So may bigay na lang po ako na example, yung laptop ni Sir Manny po na kung saan sa bandang loading screen, naghang na siya. Ibig sabihin po, may failure na yung ROM, so kailangan na siyang palitan. So, ito lang po yung itsura niya. Dito po siya sa motherboard. Yan po yung itsura ni ROM. Okay. And also, normally, di ba, kapag bumibili tayo ng mga cellphone, laptop, una natin yung tinitignan is yung RAM. RAM po ang tinitignan natin kasi yan po talaga yung pinaka-importanteng process or pinaka-importanteng pyesa ng ating mga gadget. Okay, so meron tayong tinatawag na secondary storage. Although marami talaga tayo secondary memory. Pero ginupo ko lang siya sa 4 kasi almost same sila ng functionalities, magkakaiba man pero almost same lang sila. First is what we call hard disk drive or minsan tawag sa kanya is computer disk drive or minsan ang tawag sa kanya is phone storage. Sorry sa sulat ko. Okay, phone storage. Siya po yung pinaka-main na nilalagyan ng ating mga files, documents, at saka yung mga applications ng ating computer. Okay? So, dito siya masyadong nating focusan kasi siya yung pinaka-main, siya yung pinaka-pinagsisavean natin. Siya yung, for example, sa computer, minsan yung namumula na kasi sobrang daming mga Korean dramas, mga movies, din siya. And also, we have external drive. So, tatlo lang pinakita ko. This is what we call HDD or hard disk drive. This is flash drive. At ito yung memory card. Lahat po sila mga external drive. And their purpose, and their sole purpose po is dalawa. For backup purposes and for network drive. Ano po ba yun, sir, yung tinatawag natin na network drive? For example, meron tayo, familiar po sa yung sa globe na Wi-Fi. Di ba pag nagsaksak tayo doon, dito yung may signal, may battery. Tapos sa likod niya, pwede siyang lagyan ng memory card, tama po. Yun po yung tinatawag nating network drive. So for example, si cellphone natin, kaya cellphone yan, and si laptop natin, pwede po siyang pwede niyang ma-access yung mga files na nasa loob ng Wi-Fi na to. At pwede siyang mag-add, edit. Yun po yung ibig sabihin lang po ng network drive. Okay po? Okay, so the third secondary memory is what we call CD or compact disc and DVD or digital versatile disc.
Okay? So minsan may napapansin kayo, 'di ba? May spelling ng gatong disk, yung K tsaka yung C. Same lang po 'yan sila, kinaibahan lang po is yung this is US version, this is UK version. CD is a plastic fabricated circular medium for recording, storing, playing back audio, video, and computer data. So pagdating dito, ang kinaibahan ng nila is first is storage tsaka durability. Sa storage, si CD, meron lang siyang 800 MB or 0.8 gigabyte. So medyo maliit siya. Pero pagdating kay DVD, meron po siyang 7 to 8 gig. Minsan may nakita pa ako 10 gig. So storage pa lang, medyo malaki ng advantage ng DVD. And also, durability. So si CD, di ba way back before nung mga kabataan natin kapag nanonood tayo ng movies, konting scratch mo lang dito, tatalo na agad yung mga movies. Or minsan sira na agad ang bala na pagkamalan natin pirated. Kahit na minsan nirentahan natin siya sa Video City. Sabihin natin, pirated yung na ano ko. Pero hindi po yun. Kasi once na ma-scratch nyo lang po yung likod ng CD sa file. Whereas kapag DVD, kahit ma-scratch po siya ng konti, intact pa rin po yung mga files. So next is, ito na po ang aking topic. So pasensya po, medyo nag-add lang ako. Is what we call internet or cloud. Okay, it stores data on the internet through a cloud computing provider. This gives you agility, global scale, and durability with anytime, anywhere data access. Ang topic po natin na gagamitin or tools na gagamitin natin is si Google Drive. Bakit po? Kung mapapansin niyo po sa apat na mga cloud service provider na ito, si Google Drive po may pinakamalaking data storage na free. So si OneDrive, kung familiar po kayo sa logo na ito, kasi po ito po is provided by Microsoft. Diba po? So ibig sabihin, nagbibigay si Microsoft ng libreng 5 gig na pwede mo siyang store online. Si iCloud, of course, from the word itself siya po ay sa Apple products. And Dropbox, yan po ay ginagamit or isa po siyang open source, ibig sabihin, libre lang po siya, pero mababa lang siya, 2 GB. So kung papansinin natin or kung pipili lang din tayo ng libre, doon na po tayo sa malaki, which is Google Drive. Okay, so normally, ginagawa ko po ito sa aking pag nagtuturo ako para hindi masyadong boring or para may konting trivia lang po. Ang first trivia ko po is, okay, sa tingin niyo ano pong tawag dito? Mga co-participants, ano po kayong tawag sa lang. 'Di ba ano siya? So parang naririnig ko sa mga kabahayan niyan, tinawag niyo sa kanya is USB. Okay, nasaktan po ako. Okay, so hindi naman po crime na o hindi krimen na tatawagin ko siyang USB. Pero it became conventional or nakasanayan nating sabihin natin. 'Di ba? Pero ano nga ba talaga si USB? Or bakit flash drive tawag dito? USB naman po ito, sir. Ang USB po, para po sa kaalaman ng lahat, ito lang po, yung ulo lang, yung nasa harap lang natin. Ito lang si USB po. Paano po itong nasa dulo? Ano na pong tawag sa kanya? Tawag na po sa kanya po ay flash drive. Bakit po flash drive, sir? Kasi ba po, pag naglalagay tayo ng files, naga-blink-blink, naga-flash-flash, hindi po. Ibig sabihin po ng flash drive, flash means you can transfer files in a flash or mabilis. Mabilis ang transfer ng file. Kaya po siya tinawag na flash drive. Okay, so kaya ko po gustong ipaintindi po na pangit po siya pakinggan talaga as USB. For example, may naglapit sa aking estudyante or teacher, "Sir, pahiram po ng USB mo." Ang pangit naman po na babaliin ko yung flash drive ko para ipahiram lang yung ulo na to na USB, di ba? So dapat, kung papahiram ko yung flash drive, bigay ko ng buo. Dapat i-consider natin siya as whole. Okay po. So, there are a lot of things that you can call a flash drive. So, for example po, parang, ang hirap naman, flash drive. Ang alam ko lang, flashlight. Di ba naman flash drive? Ano ba yan? So, meron pa pong ibang tawag. First, kung gusto niyo talaga pong USB, kung gusto niyo po talagang ganun, dagdagan niyo lang po ng drive, parang awa niyo na. USB drive na lang pong itawag ninyo. Then, ayaw niyo ng USB drive. Gusto ko USB talaga. Baka gusto niyo pong tawagin, pen drive. Pwede po. Or kung ayaw pa ng pen drive, meron pa, thumb drive. Bakit po thumb drive? Kasi kasukat yun ng
thumb. And last, kung gusto niyo talaga po bonggang-bonggang tawagin niyo po siya memory stick. O, di ba? Sir, pairan po ako ng memory stick mo. O, di ba? Parang ano siya, yun yung parang mga common terms talaga po ng flash drive. So, meron tayong 5 types. Okay. So, next is sa CDR. So, for example, di ba po, familiar tayo sa brand na CDR King. Pero hindi naman natin alam ibig sabihin ng R doon. Ang ibig sabihin po ng R doon is read or basa. So, ibig sabihin sa CD, you can only add data to the CD or DVD once. So, kapag nalagyan na po siya ng data, for example, may movie doon sa CD na yun, hindi na po yun siya pwedeng burahin, hindi na po siya pwedeng palitan. Maliban na lang po kapag nasira or na-destroy yung ating CD or DVD. Pero, kapag siya naman is RW, means write or rewritable, pwede niyo po siyang gamitin as external drives or parang flash drive. Pero, meron po siyang process na tinatawag na burn. Yun po yung, kasi diba sa mga flash drive natin, ginagamit po natin, copy-paste, okay na. Pero si CD po, kailangan po lagi siyang burn. Yun po yung process ng pag-paste ng data sa CD or DVD. Okay, next po. Ito yung minsan common terms na lagi kong naririnig, na alam ko, parang conscious din kayo. Storage size on external drives will not always be matched on the label. Ano po ba ibig sabihin nito, sir? Bumili ako ng 32 gig na flash drive. Then, pagsaksak ko, 29.8 gig na lang. Nasaan na si 2.2 gig? Asa na siya? Diba? Parang minsan nako-curious tayo or nako-conscious tayo, saan na ba nang punta si 2.2 gig? So meron tayong dalawang reasons bakit po nangyari yan. First is what we call data allocations. Data allocation, almost 10% lang po ng ating file. So for example, sa 32 gig, almost mga 3 gig kinukuha niya. So para saan po ba si data allocation? For example, nag-reformat ako ng aking flash drive. Then yung ayoko na ng pangalan ng FD na to, gusto ko yung pangalan ng flash drive ko, Charles. Ganyan. Gusto ko ganyan yung pangalan. Pero hindi mo mapalitan, kailangan mo siyang i-reformat. Yun na po mangyayari yun na po ang kukuhaing data allocation na ibig ko pong sabihin. And also for tinatawag nating file restoration. Pag sinabi po nating file restoration, for example, kahit na po ma-reformat ang isang flash drive, hard drive, memory card, pwede po nating maibalik yung mga na-delete na, yung sa tingin nating permanently deleted na data, pwede pa po siyang mabalik. Nare-recover po yun siya. So medyo technical term siya, or may technicality, minsan umabot siya ng 1 day, pero may tools po ako para doon sa restoration na yun. And next thing kung bakit nawawala yung 2.2 gig na to, nakaltasan na agad, hindi po nagagamit, is manufacturer, pasensya po sinusulat ko na lang kasi para hindi masyadong, para pwede ko lang burahin, versus computer. So kung for example, medyo may nag-aral po tayo or sa math, kasama po ito. So for example, 1 gigabyte is equivalent to 1,000 megabyte. Yun po yung sa manufacturer. Pero sa computer natin or sa binary, 'di ba? 1 gig is equivalent to 1024 MB. Tama po? So ibig sabihin, nasaan na po yung 24 na to? So gagamit po tayo ng calculator. Okay, so 1,000 divide po natin ng 124. So yung 976.5, for example, ito na po yung sa 1 gig. Yan na yung kanyang manufacturer versus computer. So tayo po natin i-times yung 32 kasi 32 gig yung in-example ko. Okay, so dapat, sabi daw is 31.225. Ilagay natin, 31.25 gig. So i-minus natin, sabi naman natin 2.2 gig. Ito 29.8, ito 31.5. Ang gawin lang po natin, minus lang po natin to. So 5, 39.8. Wala, di ako magaling sa math, sorry po. So 1.45 gig. Tama po ba, Ma'am Jam? Di ba? 31.25 minus 29.8.
So yung 1.45 gig, ito na po ang sa data allocation. Then, yung conversion po from 32 gig to 31.25 gig, yun na po yung manufacturer versus computer. So medyo nagets po ba konti? So kaya yun po yung ibig sabihin. Kaya wag po kayong magtaka na pati ba naman si flash drive, kinakaltasan na nga ako sa payslip ko, pati ba naman flash drive, may kaltas din. Di po, ano po yun siya? Yun po talaga yung kanyang explanation doon. And also, ito na rin po yung naging isang mainstream natin na pag sinabing ROM, ito na po yung secondary storage device. For example, nagbibili ako sa Lazada, nagtitingin ako ng mga cellphone doon. Sabi ko nga kanina, importante tignan natin si RAM. Next is yung storage. Then titingnan natin yung storage. Pero nakalagay is ROM. So sabi ko nga kanina, ang ROM is read only. Binabasa niya lang ang files. Pero ang trabaho po ng ating mga storage is read and also write. So ibig sabihin, hindi na po nagmamatch yung function ni storage kung tatawagin po natin siyang ROM. Although, sabi ko nga, nakasanayan na, pero supposed to be dapat, hindi na siya dapat tinatawag as ROM. Dapat tinatawag siya as storage. 32 gig storage. Okay, so isang tip na lang din po, advice ko lang, meron po tayong 3 things na titignan kapag tayo po ay bibili ng laptop, cellphone, or gadgets. First, sabi ko nga po kanina, ulit-ulit is RAM. Next po is storage. Pangatlo po is processor. Okay, for example, sa cellphone na RAM, like ko lang dito CP, dito yung computer. Sa RAM po, kapag cellphone, okay na po yung okay na po yung RAM na 3 gig, which is ito. Ito na yun siya yung 3 gig. 3 gig pataas po. Kapag 2 gig pataas po kasi, imagine nyo lang po yung gumamit po kayo dati ng mga Cherry Mobile or mga MyPhone na kapag nag-Facebook ka, then nag-text ka, kapag balik mo ng Facebook, biglang nag-lag kasi po hindi na po kinaya ng ating processor ng MyPhone na 2 gig yung hindi na kinaya yung ng 2 gig yung process niya. Yun po yun siya. So kailangan 3 gig pataas. Next, kapag computer, pwede na po dito yung 2 gig. Ay, bakit kaya mas mababa sa computer kaysa sa CP? Imagine niyo lang po yung size po ng computer. Ang computer po, malaki po ang kanyang board kaysa sa CP. So kailangan sa mga CP yung processor, as much as possible, mas mataas po siya kaysa sa computer. Okay na po ang 2 gig na RAM, kayang-kaya na po yan. Next po is storage. Sa cellphone storage, pinaka-common, pwede na siguro yung 64 gig. Although 32 gig to, pwede naman. Pero kasi normally, kumbaga, isipin na lang natin yung cellphone is pang matagalan. 32 gig, medyo maliit na yan siya. 64 gig pataas po, okay na po yan siya. Then sa computer, pwede na po yung 500 gig pataas. Then, processor. Sa processor, meron po tayong tinatawag na dual, quad, tsaka octa. Kung may nababasa po kayo, lalo na kapag nagbabasa kayo, minsan hindi na yan nilalagay. Pero maging mapagmatsyag po kayo. For example, sinabi nga dito sa RAM, 8 gig. Pero yung processor naman, dual core lang. Useless din. Kasi parang dalawa lang yung processor niya. So kapag sa mga processor sa cellphone, hanapin niyo po yung mga tinatawag quad core. Yan po yung sa processor. Then kapag sa computer po, meron tayong dalawa. Meron tinatawag na Intel tsaka AMD. Sa Intel, pakihanap na lang po yung mga i3, i5, i7. Yan po yung common na recommended po. Lalo na ngayon nag-virtual na tayo or nasa new normal state na tayo, ito po yung mga recommended ko lang na processor. And also sa AMD, pakihanap lang po is Radeon. Ano pong kinaibahan ng Intel ng AMD? Brand. Brand lang po ang kinaibahan nila. So almost same lang din po sila ng ginagawa, which is processing or processor. Okay, so challenge question lang siya. Hindi po ito yung activity ko. Challenge question lang siya. Nag-open tayo ng computer. Then may nakalagay local disk C. Minsan may nakalagay pa yan backup D, DVD drive E. Minsan yung flash drive nandito removable F, G, and so on and so forth. Now my question, bakit nga ba hindi siya nag-start sa A? Di ba? Parang hindi nyo ba napansin bakit hindi nag-start sa A? Di ba? C agad, saan si A tsaka si B? So the answer for that is A and B
are intended for diskette. Naalala pa po si diskette? Or nagamit na? So, drawing ko na lang kasi nakalimutan ko siya i-search. So, yun si diskette, minsan yung save button natin na kulay blue, yan na po si diskette. Isa rin po siyang type ng storage device, pero obsolete na po siya or hindi na po talaga siya ginagamit. Kasi ang size niya lang po is 5 MB to 10 MB. So, mapansin nyo, parang 5 MB to 10 MB, ang malalagay mo lang po dito sa kasalukuyan ngayon is 3 pictures or 2 music. Yun lang po ang malalagay nyo sa kanya. So, almost hindi na siya ganong malalagay. Or pwede na siyang lagay ng document, pero yun nga, obsolete na siya. And also, I want you to know that this GB, kapag pinaiksi po siya or tawagin po natin siya as gig. Hindi po as gib. Hindi po siya gib ha. Hindi po siya, ilan yung memory ng cellphone mo? 4 gigs pa eh. Hindi po siya gigs. Gig po siya. Kasi short for gigabyte. Yun lang po. Okay, so now, we are now going to my topic, which is the Google Drive. Habang dinaldal ko po, no? Pasensya po. Pero sana may nakatulong po sa inyo. May learning po ba, mga ko-participants? So, patry daw po na, patype daw po sa Google Meet kung merong learning. And thank you po. May nagsagot naman po. Salamat po. Sorry, saglit lang po ah. Okay. Okay, so Google Drive. Google Drive, it is a file storage and synchronization services developed by Google. It was launched on April 24, 2012. So almost 8 years na po siyang nag-exist. Pero ngayon lang natin siya ginagamit halos. It allows users to store files on their servers, synchronize files across devices, and share files. Now, okay, si Google Drive, sabi ko nga kanina, parang siyang storage device. Ang kinaibahan lang, internet po siya. And now, wala po ba kayong napapansin sa logo ni Google Drive? Okay, so actually napansin ko lang to nung nagdi-discuss si Ma'am Jam bago ko lang siya na-realize na, nga pala no. So yung logo po ni Google Drive pertains daw to Google Docs, Google Slides, and Google Sheets. Kung mapansin niyo po, para silang nakasynchronize or mukha siyang share it, 'di ba? So kung mapansin dito, mukha siyang magkaugnay ang lahat. So yun yung ibig sabihin lang ng logo ni Google Drive, 'di ba? So learning na naman siya. Okay. Now, meron tayo maraming tanong sa isip natin. Ano nga ba itong si Google Drive? Bakit kailangan ba natin siyang gamitin? Safe ba ito? Hindi ba magkakavirus ng laptop ko or computer to? Baka may bayad na naman to. Dami ko na nga utang, magbabayad na naman ako. Baka mahirap na naman gamitin ito. Diba marami tayo, as a normal person, very cautious tayo pagdating sa technology. Saglit lang po ah. Okay na po. Very cautious tayo pagdating sa technology. Especially kung di pa natin ito kabisado gamitin. Di ba yung mga kabataan natin, kapag nagbili si tatay or nanay natin ng radyo, hoy anak, huwag mo galawin yan, masira yan, mahal yan. Pero ngayon, yung mga kabataan yun, bigyan mo cellphone, ipukpok pa nila yan sa'yo kapag pangit yung cellphone. Di ba? Pero sabi ko nga kanina, cautious tayo sa mga ginagamit nating mga technology. Pero at the end of my presentation, sana maibsan man lang yung konti yung anxiety natin towards using Google products, especially Google Drive. So first, yung benefit ni Google Drive po, it is free. Libre po siya. Diba saan? Libre po siya kahit na ano pong wala po tayong babayarang monthly fee, wala po tayong babayaran kahit ano. So may 15 gig storage po ang bibigay niya. Almost katumbas na siya ng isang flash drive na 16 gig, di ba? So kulang na ng konting 1 gig, pero imagine niyo yun, parang binigyan ka ni Google ng libre. Kala natin si Google, di ba dati, pang search lang pala, pwede ka palang mag-store doon ng mga files. Next is secure storage. Yun nga, dahil ito ay product of Google, one of the biggest IT industry or company in the world, of course,
kahit free yung service nila sa atin, they give us the premium or the privilege na yung mga files natin is safe from viruses or malwares or mga threats sa internet na nakukuha natin. So you will never worry about your files na baka may virus kasi nga bago nila ilagay yung files mo sa kanilang Google Drive, nililinis nila yan. Di ba nga ngayon may ordinance sa Aborlan na kapag galing kang puerto, kailangan mong maligo para talagang linis na linis ka. So almost same lang din po siya sa Google Drive. Bago mo ipasok yung files mo, although sa tingin mo naman wala siyang virus, i-clean po talaga yan or i-scan talaga yan ni Google para talagang secured yung inyong storage. Next is file accessibility. You can access it anytime, anywhere. Siyempre, as long as may internet ka. Kung wala kang internet, hindi mo siya ma-access. Pero nga, hindi na po excuse na sinasabi natin na, ay, wala naman akong load, wala akong data. Diba, may mga promos na po, katulad ni Google, ni Globe, na kung saan, yung Go 50, diba, 5 gig na siya, all access na. So, hindi na siya katulad na karaan na 1 gig lang. So, you don't have to worry, carry your flash drive or hard drive. Or for example, na-backup mo sa Google Drive mo yung mga importanteng files mo, then unexpectedly, nasira yung laptop mo. So kahit papaano, kampante ka kasi yung files mo, na-backup siya safely. So hindi ko sinasabi po na, kunyari nasira yung laptop mo tapos naka-backup, so di mo na ipapaayos yung laptop. Syempre, ang ibig sabihin ko lang, di ba, parang sa ating mga kaguruan, napaka-crucial kapag ang laptop natin or mga pang-backup files natin is nasira or nalaglag. Lalo na kapag may mga importanteng files tayo doon. So pero nga dahil siya internet, pwede siyang ma-access anytime, anywhere. Yan nga. So next po is what we call cloud storage. So kayo na pa nga ba nasasabi yung bakit nga ba siya tinawag na cloud? So di ba minsan tumitingin tayo sa langit, may cloud, di ba? Lagi lang na siyang nasa doon. It's always kahit nandun siya, minsan nawawala, minsan nandyan. Pero imagine natin na meron tayong cloud sa taas. So bawat cloud natin sa taas, nandun yung mga files natin. So kung kailangan natin i-access, tingin lang tayo sa kalangitan, meron na tayong file. Na-joke lang po yun. So yun lang siya. Also, hindi siya makaka-affect sa storage natin sa hard drive or flash drive or mga external drives. So for example po, di ba nga, yung mga storage natin sa computer, sa cellphone, na puno na ng mga Korean drama. So hindi po kayo mag-worry na kapag yung naragdagdag na naman tayo ng Google Drive kasi hindi siya maapektuhan yung mga files natin doon. Hindi siya madadagdagan. And also, advantage po ng cloud storage is what we call collaboration. Okay, so ito po yung gusto kong i-share lalo na sa mga senior high students natin or mga grade 10 students natin because they are doing practical research or may mga research sila. Since nasa cloud siya, yung ibang estudyante mo pwedeng actual na mag-collaborate. Papasapasahan pa sila ng flash drive, tapos magkaka-virus, tapos idadahilan nila, sir, na-virusan yung flash drive po namin, sir, hindi na namin ma-open. Diba, yung mga ganun. Or yung mga dahilan nila na yung ending nila na nabura daw ni student 3, yung ginawa ni student 1. Tapos hindi niya mabalik kasi nga walang backup. So hindi na yun siya. So pag nakita po, mamaya, meron po ako ipapakitang maliban sa Google Docs tsaka slides, may isang version doon na makikita niyo po talaga kung sino yung nag-ambag doon sa ginagawang research ng mga estudyante. Hindi na, for example, si leader umiiyak na, suro ko lang gumawa. Sabi mo lang, ops, nakita ko, hindi ikaw ang gumawa, mga kagrupo mo. O, diba? Parang ganun. Kasi meron siyang portion doon na malalaman agad kung sino yung gumawa ng, for example, chapter 1, gumawa nito si student 1. Yung chapter 2, gumawa nito si student 1 pa rin. Nakikita po yun siya doon. And also, meron po siyang backup. Hindi po siya mawawala. Maliban na lang kung magsasara yung Google katulad ng ABS-CBN tsaka SkyDirect. And yung advantage niya po is yung file retrieval. For example, accidentally, na-delete mo yung files mo, pwede mo po siyang restore. Or for example po, nag-edit ka ng grades, tapos namali ka ng pag-edit. So, pwede mo po siyang ma-retrieve yung mga pinang-edit mo po. Or pwede mo po siyang mabalikan. Kasi meron po siyang ma-restore mo po pa rin siya. And also, although hindi pa natin po siya na-try nung kay Sir Dennis, meron po siyang tinatawag na no email file restriction. So sa pag nag-email po tayo, normally, meron po lang siyang 10 MB file. Exceeding ng 10 MB po.
Ay, sorry po. 25 po pala, sorry. 25. Thank you, Ma'am Jam. 25 MB file restriction. So, higher than 20 MB, hindi na po yan i-allow ni. Pero, pwede mo po siyang ilagay sa Google Drive, then kuhain nyo lang po yung link, then i-paste sa email. So, yun lang po siya. Accessibility lang po siya ng Google. Okay, so now we are going to be familiarized with the graphical user interface or GUI ng ating Google Drive. So first, papakita ko muna yung sa phone. Kasi almost halos lahat sa atin nagpo-phone lang kung magpakita. Okay, so although na-explain ng konti ni Sir Dennis kasi kung ano yung itsura ng Google Mail, Google Docs, Google Slides, Sheets, Forms, ganun din po ang itsura nila. So for example, we have menu slider, yung mga menu. Okay, so kung medyo nahihirapan ka mag-click dito, meron po siya sa ilalim, yung view menu, kung paano mo siya i-view. Next, nandito na po yung mga files. Tapos yung Google account mo. Okay, so for example, di ba, meron po tayong DepEd account tsaka personal email, personal Google account. So dito, makikita mo kagad na huwag ka pong kabahan, baka kunyari, nag-login ka ng DepEd email tapos nawala lahat ng file dito. Kasi baka nasa personal email nyo lang po. Pwede nyo siyang i-switch yung account. Next, ito po yung mga files. Kung mapansin nyo pa sa files, meron po siyang parang mukhang tao na ganyan, na magkatabi. So, ibig sabihin lang po niyan is naka-share lang po siya sa akin. Or, ibang tao yung nag-create, shinare lang sa akin para ma-view ko siya. And this one is the new button or add button. So, later on, magta-try tayong mag-add ng files sa Google Drive. Okay, so Google Drive interface. So although hindi ko na siya nilagay dito, so start tayo sa ating dito. Okay, so ito po ang interface ng ating Google Drive. So full screen. Okay po. So dito, almost same lang sila. So yung view menu kanina, nandito na lang siya sa gilid. Next, yung files nasa gitna pa rin. Yung new button, normally nakalagay siya sa may babang part, pero nandito na siya yung new para di tayo malito. And your drive or your file location. Okay. So dito sa limang ito, papakita ko lang. Sa My Drive, ito po yung My Drive. Pag sabing My Drive, ito po yung mga documents na nakalagay sa aking Google Drive or aking in-upload. So dito po siya nakalagay. So sa Google Drive, pwede po tayong mag-add ng folder, pwedeng file upload or pa isa-isa. Pwede rin po yung kabuuang folder na, pwede nyo na po siyang i-upload. So kung, for example, sa isang folder mo, nandun yung mga pictures ng mga estudyante mo. So kung ayaw mong pa isa-isa na file upload, pwede nyo po siyang i-folder upload para isahang upload na lang. And also, nandito po yung mga Google Suite po natin, Google Docs, Sheets, Slides, and some more, nandito na po yung forms. Kung mapansin nyo po, hindi lang po tayo magre-restrict or hindi lang po Google Sheets or yung mga tatlong ito, pati yung Google Forms na diniscuss ni Sir Edward kahapon, marami pa pong mga Google products na pwede po nating magamit. Okay, so sa share with me, ito po kanina, sabi ko, kung ano yung mga nakashare ng mga files ng ibang tao. So, nandyan po siya nakalagay. So, siya po ay naka-sort by date. So, pwede mo na pa siyang baguhin yung layout kung gusto mo ganito or mas sanay ka sa grid view. Pwede rin siyang baguhin yung itsura niya, which is ganyan. Medyo magulo. Next is recent. So, si recent, ibig sabihin lang yan kung ano yung mga pinang-open mo. So, nakalagay din today, yesterday, mga earlier this week. So, ibig sabihin, natatrack mo or nakikita mo yung history kung ano yung mga ginamit mo. So, di ba, sa laptop natin, sandamakmak na files yung nakalagay. Kung saan-saan na lang folder, kung saan-saan mo na lang nalagay yung mga document mo, nakalagay na pala sa desktop. So dito sa Google Drive, nakasort na kagad siya. Kahit na ilagay mo siya sa folder mo, ilalabas niya pa rin sa'yo para madali mo siyang makita. Next is what we call start. Yung start po is, for example, may mga importanteng document ka. So mag-example ako sa Google Drive. So for example, yung web matrix na to, right-click ko lang, tapos add to start. So ibig sabihin po, nandito na po siya sa start or yung mga importanteng files mo lang. So parang ano lang siya yung sa cellphone natin, yung parang pinupusuan natin sa cellphone para yung mga favorites nakikita mo kagad. And lastly, what we call trash.
ito na po yung parang recycle bin ni Google Drive. So for example, ito yung signature ko. Pwede siyang keyboard pala guys, pwede siyang keyboard, pwede siya sa mouse. So pwede siyang i-right click, tapos nandito yung remove. Yan na siya. So nasa trash na po yan siya. Then, or on your keyboard, so April 20 na to, pwede siyang i-delete agad. So na-delete ko siya, hindi na ako nag-right click, pinrest ko lang po yung sa keyboard na delete. Parang ano lang din siya, 'di ba? Gumagamit ka lang din ng sa browse sa computer mo. So for example, nasabi ko nga accidentally na delete mo siya, hindi siya katulad sa computer natin na tatanungin ka pa, are you sure you want to delete this file? Yes or no. So kapag na-delete, diretso agad sa trash. So nandito na siya. So, ma-restore pa po siya? Yes po. Right-click lang po natin. Meron pong dalawang pagpipilian. Restore or delete forever. So, kapag delete forever po, hindi niyo na po siya makikita talaga kahit kailan. So, ibig sabihin, ito na po talaga is nawala na siya. So, dito kung mapansin nyo, kapag delete forever, ayan po, tatanungin ka pa nila talaga kung talagang desidido ka bang i-delete. Or kung nagkamali ka lang pag-delete, pwede mo siyang restore. So, kapag restore po natin, bumalik na naman po siya sa files. Okay po. So, dito sa baba, kung mapapansin nyo po, palakayan ko lang ng konti. Okay, palakayan ko lang po ng konti. Asya. So, ang storage ko is 1.3 gig nang nagamit ko of 15 gigabyte use. Okay, so medyo malaki-laki pa. Pero what if, sabihin natin, ayun, late naman ng 15 gig. Gusto ko maraming storage. So, pwede po tayong bumili. So, papakita ko lang po kung paano bumili. So, medyo loading lang po ang ating internet. So, yan po siya. So, yung 15 gig po is free. Pero, kapag bibili ka po or mag-exceed ka sa 100 gig, meron ka pong babayaran na 89 per month, 89 pesos per month, or 889 pesos sa isang taon. So, kung sabi ko nga po kanina, although libre siya, pero pwede mo siyang i-extend or pwede kang mag-upgrade ng iyong services kung talagang marami kang ginagamit. So, katulad nito, for example, naging YouTuber ka na, kailangan mo yung mga videos mo nakalagay sa Google Drive para mabilis mo siyang ma-access. So, tendency talaga, bibili ka at bibili ng kanilang subscription. So, kung nakukulang ako pa sa 100 gigabyte, merong 200 gigabyte, and merong 2 terabyte, which is 2,000 gigabyte na po yun. So, masyado na siyang malaki. So, paano yun sir? Nag-try ako na mag-subscription ng 89 pesos per month. Then, sa August 9, mag-expire na siya. So, for example po, lahat ng na-allocate mo na 15 gig, yung na-allocate mo po na 15 gig dito, is mananatili po siya. Yung exceeding 16 gig pataas or 15.1 gig pataas, nakalock lang po siya. Hindi mo po siya ma-access. So, yung unang first 15 gig, yun lang po yung ma-access natin kapag nag-end po yung subscription. So, technically naman, importanteng files lang naman ang ilalagay natin sa ating account. So, nasa sa inyo na lang po kung mag-upgrade kayo or hindi. Now, ilagay lang po natin siya as naka-details view, naka-ganyan. So, dito nakalagay yung ating mga tawag nito, mga folders, tapos mga kung mapapansin po natin, katulad lang din siya ng ating computer na kung saan meron po siyang icons na alam naman natin ito is folder. Itong blue, document to. Ito, PDF. Ito, Excel file. So, hindi na po tayo mahirapan kung anong nakikita po natin sa kanya. So, for example, episode again. For example, itong design 1 PDF, gusto mo siyang i-view. Pwede mo siyang pindutin yung I button, yung mukhang mata na to, or double click lang natin, parang computer. Then, ayan siya. So, makikita na kagad natin siya. So, itong file na to, it is online. So, pwede mo siyang i-download kung gusto mong meron kang copy sa iyong hard drive or gusto mo siyang i-print, mga ganun. So, sa more actions, yan, pwede mo siyang, or pag na-download, so yan, download lang natin. So, kung mapapansin nyo sa may baba kanina, diba, scanning for viruses, kasi nga, bago mo siya ma-claim, in-scan talaga yan ni Google Drive kung ano. So, this one, ano na siya, nasa file ko na to siya. So, ibig sabihin, meron na akong copy, sarili sa aking external drive or sa aking computer hard drive. So, yun po siya. Next, paano sir kung gusto ko yung mga parang ang gulo, di ba, nung sa baba, yung April 20, nakalagay lang dito. Gusto ko siyang ilagay sa loob ng folder ko.
So, pwede mo siyang ganito, click and drag sa my files, yan siya. Pwede mo siyang i-click and drag. Tapos, nawala na siya. Huwag po kayo matakot kung nawala. Pero po kaya po siya nawala kasi is nag-move na po siya dito sa loob ng my files na folder. Nandun na po siya sa loob. Pero sir, di ko na alam kung ano gagawin ko. Ito po ba ang pipindutin kong back o ito? Huwag niyo pong pipindutin ito kasi ibang nangyayari dyan. Ito lang po tayo. Ito lang po tayo sa loob ng ating form. Baka mamaya itong mapindot ninyo, then nagulat kayo. Napunta na naman kayo sa google.com. Yan po siya. Okay, so now magta-try po tayong mag-add ng mag-file upload. So, or folder muna po tala tayo. So, for example, ang pangalan ng aking folder, okay ko lang po. Sorry. Okay. So, for example, sa new folder po natin, ang pangalan po natin is INSET na lang. Since nag-INSET naman tayo. So, create tayo. Okay. So, si INSET, nandito na po siya at siya po ay sort by name. So, pwede po siyang last modified kung medyo by me. So, nandito po siya yung INSET, nandito pa rin. So, pwede mo siyang i-sort by kung anong gusto niya. So, sa loob ng INSET, mapapansin po natin, walang laman. Okay lang po yan. So, for example, ang nilalagay ko sa INSET is yung aking, so, for example, itong pusa na to, yan. So, gusto ko siyang ilagay sa aking Google Drive or gusto ko siyang i-save. Ang gagawin ko po ba, sir? Right-click, copy, tapos right-click dito, paste. Hindi po ganun po. Ang pwede niyo pong gawin is, pwede niyo po siyang i-click, then i-drag po papunta dito. Ayan na po siya. So, click copy. Then, uploading one item, ayan na po siya. Nandito na po ang aking pusa na in-upload. Diba? So, ganun po siya. Or, sir, di ako marunong po mag-drag, di po ako marunong maghatak. Kung mag-alala, pwede mag-press ng new, file upload. Then, for example, itong script ko na to, lalagay ko dito. So, yan, nandito na po siya. Ganun lang po yung mga ways kung paano siya mag-add ng files. Ayoko, ano ba naman to? Mali naman ang spelling. So, right-click lang natin, pwede po natin i-rename. For example, gusto natin palitan, script. Diba? Press OK. Gusto pa natin, okay, hintayin lang natin. Then, ayan na po siya. Nagbago na siya. Almost same lang, sabi nga po, almost same lang siya ng ating browser. Tama po? Diba? So, yan siya. So, for example, yung script na to, importante sa akin, gusto ko siyang start. Right-click lang po tayo sa ating keyboard, then add to start. So, nandito na po siya sa start. So, ibig sabihin, importanteng file po siya. So, for example, yung script na to, gusto natin tawag nito, i-move. Pag sinabi po natin move to, or i-move na lang natin sa folder, ayaw natin mag-drag talaga, maghatak. So, dito, makikita natin yung my drive. Ayan. So, bibigay niya sa'yo yung lahat ng mga folders na ginamit, bigay sa'yo. So, for example, yung ilagay natin for second batch. Hindi ko alam kung ano yan. I-move lang natin. So, hala sir, bakit hindi nang galaw dito? Kasi po, nakatingin tayo sa start. Punta tayo sa my drive. Then, nilagay natin siya sa first, second batch. Ayan na po siya, nasa script na po. Nawala na po siya sa INSET na folder. So, yun po. Now, paano po ba natin i-share yung files or yung folder natin? So, dito, click lang natin, for example, huwag na yung deworming na yun. So, for example, itong INSET na to, gusto kong ibigay ito kay Ma'am Jam, or gusto kong i-share to or makita niya, pwede niyang ma-edit. Okay, so click lang po natin, right-click, pwede po yung share na plus, pwede po yung get shareable link. So normally, ang gamitin na lang po natin is get shareable link kasi almost same lang naman po sila ng dalawa ang ipapakita. Okay, so pahintay lang po ng konti. So yan po siya. So no one has been added yet. Ito po yung sinasabi natin na kapag nag-add tayo ng person dito, siya lang po yung makakapag-access. So kahapon po, katulad po kay Sir Edward, di ba po kapag hindi ka kasama doon sa people na yon, kakaroon ka dapat ng request access permission. So yun po yung nangyayari. So dito sa baba, meron tayong tinatawag na restricted or anyone with the link.
Okay, next. Meron po tayong ditong pagpipilian which is viewer or editor. Kapag viewer, i-view mo lang yung mga files mo. Hindi mo siya, pwede mo siyang i-download, pero hindi mo siya pwedeng burahin, hindi mo siya pwedeng edit. Pero kapag editor, of course, you can organize, add, or edit files. Okay po? So for example, ganyan siya, editor. Then yung link po is nandito. So kung kahapon po, kung medyo nakinig po tayo, pwede po natin siyang i-shorten using tiny URL. Or kung gusto mo, ito na lang ibigay. So medyo mahaba-haba po kasi siya na link po ng ating files. Ay, paano sir kung gusto ko ng ano lang, yung files ko lang na nasa loob ng INSET yung aking i-share? Pwede po yun. So, and mapapansin niyo po pala, mga moms and sirs, yung folder, nagkaroon siya ng mukhang tao. So, ibig sabihin, shareable na po yung files ninyo or yung folder mismo. Pero yung itong for second batch, yung my files na to, sa akin pa lang po yan. Or restricted pa lang sa akin na ako ang makakakita. So, sa loob ni INSET, so for example, itong picture na to, so kung mapapansin niyo pala, balik tayo sa my drive, kung ano yung na-share mo na, folder, lahat ng nasa loob na yun, masishare na sa lahat. So for example, dito na lang sa my files, try natin itong April 20 na to. Ito lang ang share natin. So yan, same lang din. Ang gagawin lang natin, change to anyone with the link. So yan, tapos viewer, gawin natin for example, editor. So yan siya, so done. So kapag nag-done ko siya, magkakaroon na siya ng tao-tao which is shareable na siya. So, paano po siya ibalik na hindi na ma-share? Balik lang po natin let's share. Then, change lang natin to. Pwede po natin siyang balik sa restricted or hindi na natin siya. Or, for example, yung nag-review ng document na to, hindi niya na yan siya makikita. Kailangan na ulit ng access permission. Okay po ba? Okay, next po natin is, okay. So medyo naiintindihan naman po ba? Medyo madali lang siya, no? Okay, so meron tayo ditong tatlo, Google Docs, Sheets, tsaka Slides. Okay, so kanina or kahapon, di ba, nirequire tayo nila Sir John Edward na, okay, click natin ito, then punta tayo sa forms.google.com or docs.google.com/forms or sheets.new. So kung medyo nahihirapan po tayo mag-type at nagagamit lang tayo ng cellphone, sa cellphone natin po, almost same lang din, press na po natin yung new, magpapakita po yung tatlo na to. So hindi na po siya ganun ka maawat sa atin na gumawa ng document. So for example, Google Docs, open po natin. Okay, so pahintay lang po ng konti sa aking connection. Ayan. Mapapansin niyo po, Google Docs, kamukha lang po siya ni Microsoft Word. Tama po. Merong bold, italic, underline. Pwede ka pong maglagay ng image. Now, ano po ba yung sinasabi ko kaninang collaboration? So same lang din po yun ng Google Sheets. I-share nyo lang po. Okay, so click lang po itong share. So, ang pangalan nito is Try Me. Save lang natin. Then, add people or groups. Ang gusto ko lang dito is ang Google account ko. Tapos message, paki-edit. Paki-edit please. Siya, bakit lang natin. Then, kung mapapansin niyo, okay, meron siyang tatlong pagpipilian nga pala, sorry. Yung viewer, nakaka-view, pag sabing commenter, hindi mo pa rin ma-access mo yung document, mababasa mo yung loob, pwede ka mag-comment doon sa gilid. Comment ka lang. So for example, lalo sa ating mga teachers, kapag may ginawa silang practical research, di ba? Normally, yung last school year, parang naawa ako sa mga editor kasi sila mismo yung nag-edit ng mga thesis ng or mga practical research ng mga estudyante. So, ang gawin lang natin, kunyari maging comment lang natin kung ano yung gagawin, di ba? Or kapag editor sila yung mag-edit, nasabi ko lang or share ko lang. So for example, pag sinend ko na siya, may person added. So titignan ko sa aking mail. Buksan ko lang aking mail, google.com. Okay po. So for example, katulad nito, this is my account.
So Gmail, click ko lang to. Kapag naka-sign in ako sa aking DepEd account, so pwede ko siya i-click. Hindi ko na kailangan mag-login ulit or maglagay ng password. Pwede ko siya i-close. Then, pahintay lang po ng konti. So, siya. So, mapapansin niyo po, nagkaroon ako ng email, which is yung sabi ko, try me, invitation to edit, okay, open in docs. So, ayan na siya. So, for example, nag-type po ako dito ng hello. Kung mapapansin niyo po, nagkaroon po siya ng Christian Charles Lester Doblados. Ito po yung sinasabi ko po na collaboration na nakikita po natin, for example, yung mga estudyante, kung sino talaga yung gumagawa. Hindi na po tayo dito yung katulad na sabi nila na, ay naku, ang tatamad niyo talagang lahat, si leader nilang gumagawa. Pero yung reality, nag-iyak na yung estudyante, ako naman ang gumawa nito, si leader kumain lang sa bahay. Diba yung mga ganun. So nakikita na agad kung sino yung nag-collaborate. Okay, so for example, naglagay ako ng hello. So, ito yung sa akin na kung mapansin niyo po, tingnan lang sa taas. Ito yung personal email ko. Sorry. Okay, so ito, sorry. Try ko lang pala, Christian Charles. Nalilito na rin ako, sorry. So, dito is, ako yung nag-edit. So, yan siya. Kung mapansin niyo, kung sino yung mga nag-collaborate, mapupunta po yan siya dito, magkakaroon ng pink or kung anong kulay man siya. Siyempre siya. Okay. So, for example, nag-type ako. Okay. Since same kasi ako ng dapat magkaibang browser ito or magkaibang email. Pero kapag magkaibang email po ito, hindi po talaga siya nadi-delete. Supposed to be. Tapos for example, nag-type ako ng hi. So kung mapansin niyo po dito, nagkaroon na naman siya ng pagbabago dito. So yung pink dito is ako, yung DepEd email ko. Yung green is yung personal ko na nilagay. So ito nga. Ito yung sasabi ko na guys, try ko lang. Edit mo siya. So normally, ganun po siya. So kunyari may mga practical research sila, evidently, mas convenient siyang gamitin kasi as a teacher, nakikita mo talaga na may collaboration na nagagawa. So, Google Docs lang po ba siya? So, hindi po. Hindi lang po siya limit doon. Meron po, sabi ko nga, meron po tayo dito ang docs, sheets, tsaka slides. Yun po yung mga pwedeng makipag-collaborate sila. Okay po? So, may learning naman po ba? Ay, sorry po. Nagkababa po kasi yung microphone po ng aking okay na po ba, Sen? So balik lang po tayo dito. Now, feeling ko naman po na-meet ko naman po lahat ng topic outline ko from start to finish. Okay? So, ayun. Sabi ko nga kanina sa intro ko, magbibigay ako ng tips. Ito yung mga tips na ayaw na ibigay ng mga nag-aayos ng mga computer or mga technician kasi nga mawawalan kami ng pera, joke lang. Di mawawalan kami ng kita. Pero ito yung mga tips lang po, ang simple tips kung paano ma-prevent natin ang ating mga computers na magkaroon ng virus. So, hindi na tayo matakot na kahit magsaksak pa tayo ng sandamakmak na flash drive or external drive sa ating laptop, hindi po tayo mabavirusan. First is turn off your autoplay. Ano nga ba to si autoplay? Press po natin yung Windows sa ating laptop. Type lang po natin si autoplay, click natin, and then nakalagay po siya as off. Bakit po siya off? Ano nga ba po si autoplay? Explain ko lang po siya ng mabilisan. Si autoplay po is may tatawag po tayong autorun. Si autorun, yan po yung ginagamit ng ating mga DVD players. Mali spelling. Ulitin ko na lang po, sorry. DVD players, yung mga CD player, di ba, kapag naglagay tayo ng CD sa mga CD player, nagtutugtog agad yung music, yun po yung tinatawag natin na autorun. So dahil nga siya ay autorun, automatic na nagra-run, yung computer natin, yung virus, nag-merge siya doon sa tinatawag nating autorun. So ibig sabihin, automatically kapag nagsaksak tayo ng flash drive, normally, di ba nakikita natin, nag-pop up bigla yung files o yung folder. Kasi po, naka-open po yung autoplay. So, ibig sabihin, kung mag-virus po yun, pasok po agad ang virus, autorun. So, i-disable lang po natin or turn off po natin yung autoplay. That is our first line of defense against virus ng computer. Next po is, open external drives on Explorer menu. Hala, grabe naman yun. Ano yung ibig sabihin ng open external drives on Explorer menu? So, open tayo ng files.
Ito po yung tatawag nating File Explorer View. Now, punta tayo sa disk PC. Ito po ang aking local disk C. So, wala akong flash drive. Normally, ang ginagawa natin, di ba, dito tayo nagdo-double click, tama? Dito sa gitna, which is, okay naman siya, pero dahil nga, ang tawag po sa gitna na ito is navigation menu. Ninanavigate mo or pumupunta ka sa mismong drive. Ethically speaking, or para sa akin po, pinaka-safe is, dito po tayo sa gilid mag-click. Ano pong kinaiba? Sir, parehas lang naman po yung sa gilid tsaka sa gitna. Magkaiba po sila. Dito sa gilid, parang ang ibig sabihin lang po niyan, view mo lang siya o ini-explore mo lang or titingnan ko lang ano yung files ko dito. Tinitingnan ko lang. Whereas pag dito pag dito, parang nirarun natin yung mga auto-run na naman dito. So for example, hindi natin nabura na-off nga natin yung autoplay, pero hindi naman natin nabura yung virus. So mangyayari, kapag double-click tayo dito, nag-run pa rin yung auto-run. Kasi nga, dito natin siya kinlik, which is, parang ang katumbas nito ay, parang link siya or shortcut niya para mabuksan yung files mo. So, technically, dito po tayo mag-open. So, share ko lang po, for almost 9 years po ako na pagiging IT, hindi po ako gumagamit ng antivirus. And awa naman po ng Diyos, hindi naman po nabavirusan or nasisira yung mga computer ko po. Kasi dito po lagi akong tumitingin. Then, isa rin po, ito medyo mabilisan na lang. Punta po tayo sa options, sa view. Then, may mga nakalagay dito na hide. Uncheck lang natin. Yan. Apply okay. Kung mapapansin niyo po, hindi po ito mga virus yung mga mukhang mumu na to. Yan po kasi is mga hidden talaga para hindi mo siya mapakailaman. Pero minsan, dahil nga magagaling yung mga hackers, magagaling yung mga programmers, hinahide din nila yung virus. Kaya minsan, kapag may nabasa kayo ditong autorun.exe, burahin nyo na po kagad siya. Baliban na lang kapag installer po talaga siya, kapag installer or for example, nagsalpak po kayo ng CD, huwag nyo pong buburahin. Mawa po kayo sa CD. Joke lang. Huwag nyo po siyang buburahin kasi yun po yung autorun para mag-play yung music niya. Pero kapag sa mga flash drive, nagulat ka, hindi ka naman nag-copy ng autorun, then may nakalagay autorun.exe, burahin nyo po siya kagad. So sabi ko nga po ulit, first is turn off autoplay. Next, open po lang natin dito sa gilid. Huwag po dito. Then kapag nakita natin na mayroong autorun.exe, i-delete po natin agad. Then yung mga folders na naka-hide, for example, kunyari lang sa flash drive, may naka-hide dito, na hindi ko naman ginagamit, hindi ko naman talaga ito files, i-double click lang natin, check lang natin kung anong nasa loob. Kasi minsan, nandun na yung mismong mga files natin. So, i-cut lang natin, then punta natin sa gitna, then i-delete ulit natin. So, yun, sabi ko nga kanina, dito muna tayo sa gilid mag-check, then safe na po tayo, or makakahinga na po kayo maluwag na, pwede na ulit sa gitna kayo mag-click ng kung ano-anong mga files. Basta ang sabi ko lang po kasi, si autorun, technically, nakalagay po siya dito sa labas. So, ibig sabihin, kapag nasa labas, kapag ito ang ating kinlik sa gitna, automatic mag-aano ang virus. Okay po? And last, if tip number 1 and number 2 still infected your computer, refer to your nearest IT technician. So, yun na po. So, kung wala na po talaga, na virus na talaga, wag po natin pukpukin yung computer natin or hugasan yung computer natin, hindi po yan mawawala ang virus. Yun lang. And for my output for today, so take a picture of yourself or mag-selfie po kayo, or kung may gusto nyo, picturean yung halaman ninyo, yung aso, yung ulap, kayo pong bahala kahit ano. Open this link, tiny URL, and upload your photo and place a caption or code name on the title. Then enjoy. So example po, ito yun siya. So ang gagawin nyo lang po ay mag-add ng slide, so which is itong plus. Then add lang po tayo ng ating picture, upload from computer. Hanapin lang po natin, for example sa cellphone mas madali. Hanapin lang po natin yung pinaka-cute nating picture. Katulad niyan ng cute, di ba? So yan, tapos lagay lang natin sa taas ng code name or kung anong gusto mong sabihin. So yun siya. So kung mapapansin sa taas, meron na po siyang kung sino yung mga ano. So yun po, wag po natin delete yung mga selfie po or mga slides po ng ating kasamahan. Kasi sayang naman yung mga picture nila. So yun lamang po. Okay. Tensya po kung medyo nagtagal. So yung mga questions and clarifications nyo po, paki-post lang po, then later on, sasagutin ko po siya sa abot ng aking
makakaya. Okay, so according to George Couros, technology will not replace great teachers, but technology in the hands of great teachers can be transformational. So ang masasabi ko lang po sa atin mga moms at sirs, hindi lang po tayo mag-upgrade ng ating mga devices, kundi mag-upskill po tayo kasi technology is inevitable. Hindi po technology ang mag-a-adjust para sa atin, tayo po ang mag-a-adjust para sa ating kapakanan at para sa atin pong pag-upgrade. So yun lamang po, maraming salamat. God bless us all. Gig, kaya nang i-accommodate. So, mas safe pala dito kaysa sa flash drive or memory stick na open lang siya, pwede ma-virus. Okay. So, as of now, wala pa pong queries or questions na na-post. Nandiyan. Before tayo mag-start sa ating second session, do you have anything to remind our participants? Ayan, Ma'am Ouch. Okay na. Okay, Sir Charles, pwede ba akong mag-add ng information tungkol doon sa Google Drive? Okay, so para sa kaalaman ng lahat, sabi ko dati na sabi ni Sir Charles kanina, ang ating Google Drive can save at least 15 gig ano. Pag yan ay personal Gmail account. But ito gusto kong makita ninyo na isang feature ng DepEd email na kaya pinapagamit din sa atin ito. Kung makikita, hindi pala ako naka-preset screen. Wait. Wait lang, mag-share screen ako. Ma'am Ouch, okay ba yung share screen ko? Ayan. So makikita nyo dito banda sa left, no? Makikita nyo dyan, ang aking storage ang nagamit ko ay 6.7 out of 15 gig, no? Yan yung aking personal account. But then dito sa aking DepEd email, yan ang nakalagay, 4.2 gig used. Walang nakalagay kung ilan yung capacity ng aking drive. So yun yung isang feature ng DepEd email, unlimited yung ating storage. Kaya ini-encourage tayo ng DepEd na gamitin, na magkaroon tayo ng DepEd email. So yan yung kanyang advantage na meron tayong DepEd email. And one more, meron din tayong tinatawag dito na foreign file at saka native file. Yun lang yung makaka-accommodate ng anong tawag dito, Sir Charles? Makaka-accommodate ng ating drive. Halimbawa, tingnan ninyo. Okay pa ba yung screen ko? Okay pa? Okay. Halimbawa, itong Google Forms, copy of trainer and program evaluation. Kung makikita nyo dito sa gilid, storage use, 0 bytes siya. So, hindi siya naka-accommodate ng space doon sa aking drive. No? Kasi siya ay native file. Pero kapag foreign file yan, example, itong in-upload ko na IPCRF, ayan. Dahil siya ay in-upload ko, hindi siya product, yung program na ginamit ko ay hindi product ng Google. So ayan, meron siyang 252 kilobytes. So naka-accommodate siya ng space doon sa drive ko. So yun, meron tayong tinatawag na native file at saka foreign file. So yun po sir yung additional information ko po sir. Thank you. Okay, so thank you po ma'am. Then, thank you po sa Hello? Hello po? Okay, so meron na tayo yung additional. So, thank you sa pag-additional ma'am Jang kasi although ako hindi ko rin siya masyadong napansin, lalo na nung kanina, nung
or nung ginagawa ko yung aking presentation. So thank you po sa pag-add, ma'am. Yes, sir, understandable ako nasa ere tayo, may mental block tayo minsan. As in, natutuwa talaga ako doon, kaya ako lang din po na-realize. Mental block tayo minsan. As in, natutuwa talaga ako doon, kaya ako lang din po na-realize yung logo ng Google Drive, yung color niya ay stands for the Google Slides, Google Doc, and Google Sheets. Yes. Natutuwa ako talaga doon, ganun, yun pala yun siya. Thank you, thank you. Okay, so thank you po, Ma'am Jam and Sir Charles. Now, at this moment, tapos na po tayo sa ating first session. Congratulations po Sir Charles. Job well done po. And I would like to say na talagang very comprehensive ang iyong pag-explain. So, at this juncture, let me introduce to you our second speaker to discuss to us the function and how to utilize Google Classroom, Sir David Castor Jr. Good morning, sir. Good morning, ma'am. So, thank you po. So, to our school's division superintendent, Madam Natividad Bayubay, our former great leaders, Sir Benji and Ma'am Eliza, and to our active and energetic Ma'am Tony Lin, so to the technical committee, fellow teachers, and other participants, good morning. So I am David Escastor Jr., a special science teacher of Aborlan National High School, and for today, I'll be discussing about the Google Classroom. So what is the Google Classroom? So the Google Classroom, it is a free web service developed by Google for schools that aims to simplify creating, distributing, and grading assignments. It is part of the Google Suite for Education that we can use and help us aid distance learning. So like right now, so we need it because of the pandemic. So as you can see, Google Classroom has many benefits. So what are these benefits? So first, it is simple. So because it is easy to set up and it is easy to use. It is efficient because assigned tasks such as assignments, materials, and others are paperless, and you can view the progress of the students real time. So it is appealing because of the simple, clean design of the platform. So another one, so when using this platform, we can easily organize the materials, assignments, and tasks of our students. It is also integrated. As you can see, there is integration of different modes of teaching such as Google Meet, YouTube, and others. Also, using this platform enhances collaboration. You can easily provide comments in public or in private to your students and guide them through their classwork. Finally, there is enhanced communication. Since that you can create posts and students can comment on those posts. You can easily give them instructions and there is a log of what you did. So with this, you and your students will experience a new normal of education with the benefits of using the Google Classroom. So the objectives of this presentation are, so as participants, you should be able to create a class, explain the parts of the classroom, add students, post announcements, and create materials, assignments, quizzes, etc. So let's get started. So what are the requirements for the Google Classroom? So you should have your Google account. You can also use your DepEd email. Aside from that, you should have an internet access. Of course, you should have a laptop or a smartphone to access the Google Classroom. So how can we access the Google Classroom? So first, you need to sign into your Google account and then go to this link, which is the classroom.google.com. Okay? So are you ready now? So let us start with creating a class.
Okay, so wait lang po, mag-switch lang po ako doon sa ano po, sa browser. So once that you have accessed the classroom.google.com, so it will lead you to this page. So for lesson number 1, we will be discussing about how to create a class. So once that you are logged in, so you will see your active account in the upper right corner of the screen. Okay. So after that, we should start by clicking the create or join class button. So after clicking it, select create class. A pop-up menu will ask for the details of your class, such as the class name, so which is required. So then section, so subject and room. So the other details are optional. So let us encode general biology 1, for example. So and then section, so STEM 12, Garnet. So subject, general biology 1, and then the room, so SHS 01. Okay, so after that, so select create. Okay, so wait lang po natin mag-load. Okay, so after that, we have the Google Classroom. So your virtual classroom. So in Google Classroom, we can have multiple classrooms. So depending on the number of classes that you will be handling this semester. So as you can see, we have Practical Research 1, Practical Research 2, General Biology 1. So you can also add other classes. Okay, so let us go back. So that is it for lesson number 1. So let's proceed to lesson number 2. So lesson number 2, let's get acquainted with the parts of the classroom. So ano-ano nga ba ito? So yung nakikita natin sa screen. So we have different sections of the Google Classroom. First, we have here the stream. So the stream contains the details of your classroom. So importantly, you can see the class code. So this is the class code. This is important because this is the classroom password. So you need to provide this to your students so that they can join your class. Okay. So below it, we have the announcement section. So in here, you can create posts and updates for the students. So on the left side, this is the portion where the coming events posted or the tasks that are due soon. So dito nyo po makikita yung mga inassign nyo po na task na paparating na po yung end ng submission. Okay? So you can also change the theme or upload a photo cover for your classroom. So we have here this button, so you can change the theme of your classroom. Okay? So lastly, on the upper left corner, you will see the menu. Okay? So clicking it will let you access your calendar, tasks, so other classes, and of course the settings.
So next to the stream is the classwork. So in this section, it is where we can create assignments, quizzes, or materials for the class. We can also generate a link for Google Meet. Okay. So in that way, we can talk face-to-face with our students. We can also open the Google Calendar, so which will show your schedule. And lastly, we have the class drive folder, which contain the materials uploaded in the classroom. Okay. So after the classwork, we have the people section. So in here, you can view the teacher, and you can view, and also you can add other teachers. So if you want to collaborate with other teachers, so just click this button and then type in their email, and then you will send an invitation to them to join your class. Okay. So you can also view the students who are members of your classroom. So it will be listed in here. So since na wala pa pong estudyante, so wala pa pong nakalista. So and lastly, we have the grade section. So where you can view the grades of the students after the semester. You can also view their progress in here. What particular assignment, quiz, or material that they have not yet answered or submitted. Okay. So we are done with lesson number 2. So now let's proceed to lesson number 3. So which is adding students. So paanong mapuba tayo mag-a-add ng students dito sa ating classroom. So to add students, we need to go to the people section. Okay, click it. So and then after that, click the invite students button. So after clicking it, a pop-up menu will ask the email address of your students. So you can type email address. So you should you should type the email address of the students in here. So you can type multiple email address, and then after that, you should click invite. So for example, so I'll be inviting my other account, so to this classroom. So click invite. And then click invite. Okay. So after that, you will see the status of your invitation, whether they have approved or joined the class. So the students will receive an email from you. Okay, so let's check the email. Okay, so let me just change the window. Okay. Close that. Okay. So this is the email. Okay. So this is the class invitation. So as you can see, my account received the email from the Google. So what these students will do that they will click join, that they can join to the classroom. Okay, let me click join. Okay, so let's check. Okay, so let me just refresh the page. Okay, so once that the students
have confirmed the invitation, so they will appear in this section. So as you can see in here, so we have the list of students. Okay, so that's it for lesson number 3. Okay, so for lesson number 4, we will discuss about how to post announcements. So earlier, I discussed to you where you can create your post. So it is in here. So by clicking it, it will expand, and that is where you will type your announcement. So wait. So let us type an announcement. Okay. After typing the content of your announcement, you can select or change who can view your post. So of course, this is for the General Biology 1 classroom, and of course, all of the students who are participants of this classroom. Okay. So if you need to upload the file, so you just have to click here. So you can add a file from your Google Drive or from another cloud-based storage through a link, or from your computer by uploading it, or a video from YouTube. So in adding a file for your post, so you should upload it to your Google Drive. So let's click Google Drive because I already have uploaded a file. So and then, so click that file and then click add. So that will be attached to your post. Okay. So after uploading the file, you can add multiple. So you can add multiple files. So in this post, okay, you can select to post the announcement. Okay. So you have different options in posting your announcement. So we can post it now. So, or you can set a specific date and time. You can set a schedule, or you can save it as a draft. So let's post it. Okay. So and now we have an announcement. Okay. So students can comment on your post, and of course you can reply to their comments. So and we are done with lesson number 4. Okay. So now let's proceed to lesson number 5. Okay. So nasusundan po ba ako? Okay. So Yes, nasusundan po sir. ba ako? Okay, okay. So meron po tayong handout sa ating group chat. So pwede nyo pong sundan doon yung ating discussion. Okay? So let's proceed to lesson number 5, which is creating materials, assignments, quizzes, etc. So let us go to classwork. So in this section, we have different options. So we have the following: assignment, quiz assignment, question, material, reuse post, and of course the topic. So the topic, it serves as the outline of the course. So I will divide this lesson into different parts. So let's start with creating a topic or outline. Okay. So it is best to create first your topic outline so that it will be easy for you to organize the materials. So to create that, so just click create and then add topic. Okay. So after clicking it, add the lesson title. So for example, let's start with lesson number 1. So title is the cell. Okay. Okay. So and then let us add another topic.
So lesson number 2. So we have here Andrea and Laura. Okay. So there you have it. So we have the topics. So it is best to match your topic outline and your prepared lessons. So why? So that it will be congruent to your daily lesson log or DLL. So you can organize the topic. So pwede nyo po siyang i-rearrange. So after that, we have reuse post. Okay. So if we have multiple classrooms with the same subject, so we don't have to create posts individually in those classrooms. You can use this post. You can use this to post an announcement from other classrooms. Okay. Okay. So let us wait for it. Okay. So medyo loading po ang connection ko. So let's try that again. So reuse post. Okay. So seems that we have a connectivity problem. So maybe I can show this later when we have a good internet connection. So that is the purpose of reuse post. Okay. So that we can reuse post from other classroom. So after that, so we have creating a material. So to create a material for a lesson, so first, select the topic of the material. So kanina diniscuss po natin yung paggawa ng outline or ng topic. So as you can see, so present na siya dito. So we have to select lesson 1, which is the cell. So this material is for that particular lesson. Okay? So then, so type the material. Okay? So for example, so we have here the title. So it is about the cell. So the description. So it is optional. So and then, so we can add files to this post. Okay? So you can upload PDF files or PPT files. So that will be used by your students. So let us access the Google Drive. So in here, so we have lesson number 1. So attach that file to this post. So, and then we can also add a video from YouTube. So just click that and then paste the link. So and then add that video to this material. Okay? So you can also create material. So you can also create a material through Google Documents. So slides, sheets, drawings, and of course, forms. So which are discussed by previous presenters. Okay? So you can add those as attachment to your material. So once that you have included the attachments, you can now post your material. Okay? So in posting, we have different options. So you can post it now or set a specific schedule, so a specific date and time. So you will see that here. Okay? So and then you can also save it as a draft or you can discard this
draft. Okay? So let us post it. Okay. So after posting it, so the material will be present under the topic you selected. So since na nilagay po natin siya doon sa lesson 1, the cell, so it will be under that particular lesson. Okay? So and it is also present on your classroom's stream. Yan. Okay? So ito yung ating previous announcement. So and then we have here yung material for that particular lesson. Okay? So they can access it. Okay? So you can also edit this post, okay? Or you can also delete it by clicking the post, okay? So let's go back. Okay, so after that, let us create a question, okay? So in creating your question, just click the question button and then a pop-up window will appear. So in here, you will type the question. So for example, so why is the cell considered as the basic unit of life? Okay? So you can provide instructions, but it is optional. Okay? So you can select the format of your post depending on the type of your question. So this is a short answer question. So I will set it to short answer. But you can also format the question to multiple choice. Okay? So aside from that, you can also add files to this post. Okay? So from your Google Drive, so from other web-based services, so through uploading it from your computer or through YouTube. Okay? So if you are through with your question, so select the audience of your post. So this is for the classroom. So and of course all of the students. Okay, you can also set the points for the question. Okay, so we have it here, and you can also set it to ungraded. Okay, so kung hindi po ito counted, so pwede po natin siyang iset as ungraded. Okay, so pwede rin pong lagyan ninyo ng, so for this question, so it is 10 points. Okay, so and then you can also set a due date for your question. So that will be the limit to receive answers from students. So set due date and time. So the day, so the time, so before 12 midnight. Okay? So hanggang mamayang hating gabi lang sila makakasagot sa tanong na to. Okay? So and then you can set the topic. So yung question na ito, saan ba siya napapaloob? Okay? So let's put it to lesson number 1, which is the cell. Okay? So, and then we have here 2 boxes. So the first box, it will allow the students to reply to each other. While the second box, it is to permit their provided answer. Diba? So it is to permit to edit the provided answers. Okay? So we can set it to that. Okay? So then, let us ask the students. Okay? So after that, so it will be present under the topic you selected, and of course, it will be on your classroom stream. Okay? Okay. So next, let us proceed to creating a quiz assignment.
Okay, just click the button. So, and then we will have a pop-up menu. So, type the title of your assignment and of course the instructions. So it is optional. So and then as you can see here, automatically your post will have a Google form attachment. Okay, so where you can construct your quiz. Last time, Sir Edward discussed the process on how to create a quiz using Google form. So in here, i-apply po natin ang ating natutunan. Okay? So let us construct the quiz assignment. Okay? So for the title, so short quiz for lesson 1 or the cell. So and then, so the instructions, yeah, choose the letter of the best answer, and of course the student should be honest. So when answering this short quiz. Okay? So and then, so kung meron na po tayong nagawa na quiz at nandito siya sa ating Google Drive, so we can easily add that. Okay? So just click add. Okay? So and then remove this. So we have now the attachment to the post. So and then to complete this assignment, so we have to set the details. Okay, so the audience of your post, so how many points? So for example, this is 10 points. Okay, so and then we can also set the due date. Okay, so the date and of course the time, and we should also select the topic which it belongs to. Okay. Okay. So later we will discuss about the rubric and of course the originality reports. Okay. So we now have our post, so we can assign it. So we have here different options. So we can post it now. So we can schedule this post. We can save it as draft or we can discard this post. So let us post it now. Okay. Okay. So as you can see, so the post is present under the topic you selected, and of course, it is also on the classroom's stream. Okay. So and then lastly, so we have here creating an assignment. Okay. So how can we create an assignment? So in creating an assignment, click create. So then click create assignment and then type the content of your assignment. So let us type the title of your, just type the title of the announcement. So for this assignment, so write a 100-word essay about cells. So the building blocks of life. Okay. So and then, so you can provide the instructions. You can also add files to this post. So as mentioned earlier, you can also create documents, slides, sheets, drawings, and forms. So once that you are done with the title, so check the audience of your post, so all students. So then the points. So for example, this is for 50 points. Okay. So and then the due date. So we can set it to next week. Okay. So next week Friday. So we can set it to 5 p.m. since that is our official time. Okay. So there you have it. So and then the topic. So of course it is under lesson number 1. Okay. So and then we have here the rubric. So of course in assessing the essay of the students, so we should have a basis.
So that is what the rubric is for. Okay? So just click rubric. So kung meron na kayong nagawa dati na rubric, so you can reuse rubric or you can import it from your Google Sheets. So since nawala pa, let us create a rubric. So we will have a pop-up window. Okay, so as you can see here, we have the criterion title, so the criterion description, so the points, so the level title, description, and its description. So let us start. So, so this criterion title is focus and details. Okay, so you can write the description of that criterion. Okay, so as you can see, we have here different levels. So one, so you can add, so this is for points, and then three, so and then four, so and then five. Okay, so and then add the level title. So kung meron na kayong basis na rubric, so madali na lang pong ilipat dito sa rubric na ito. Okay? So, let us set yung number 1 as beginner. Okay? So, and then, its description. Okay? So, the writing is topicless and chaotic. So, that is 1 point. Okay? So, kapag ganun yung na-receive natin na essay. Okay? So, next. So, approaching proficient. Okay? So, this is just an example. So the topic and main ideas are not clear. Okay, so that is the description. Next, we have proficient. So, so and then, so there is one topic, main ideas are somewhat clear. So 3 points. Okay, so and then above proficient, and then the description. So there is one clear, well-focused topic. Main ideas are clear but are not well supported by detailed information. So and then lastly we have advanced. So its description. So there is one clear, well-focused topic. Main ideas are clear and are well supported by detailed and accurate information. Okay. So if you are through with the rubric, so we can save it. So aside from that, you can also add another criterion. Okay. So let us save it. Okay. So let's delete this criterion. Okay, to save it. Okay. So now we have a rubric for this essay assignment. Okay, so your students can view the rubric, okay, so that they can create their essay. So and then here we have the originality report. So what is it? Okay, so you can turn this on. It is to determine the authenticity of the output of the student. Okay, so however, so we can only set up to 3 assignments with originality reports per class. So if you are aware, with some students copy pasting their work, okay? So with this feature, so you can easily determine so kung saang site po nanggaling yung sentence na yon, yung statement na yon, or yung paragraph na yon, okay? So it is limited to 3 because so hindi po tayo
Google Suite Enterprise. So, para po magkaroon tayo ng unlimited originality reports, so we have to upgrade our package, okay? So, which is to Google Suite Enterprise for Education, okay? So, and then we can assign this assignment, okay? So, assign, or we can schedule when to assign it. So, save it as draft or discard it, okay? So, let's click assign. Okay. So, and there you have it. So, that is how we create materials, assignments, so quizzes, questions, and topics for so for the Google Classroom. Okay. So let us go back to the stream. So as you can see in here, so your assigned tasks are visible. Okay. So we have due tomorrow. Okay, so and then that is it. So you now know the basics of Google Classroom. Okay, so let me just switch the presentation. Okay. So and then congratulations, you made it through Google Classroom 101. Okay, so in summary, so we have discussed about how to create a class, so the parts of the classroom, so how to add students, how to post announcements, how to create materials, assignments, quizzes, etc. Okay, so and for our activity, so you can browse my classroom. So just click join class. So this is the class code. So and then you should create your own Google Classroom and you should invite me as your student. So send the invitation to david.castor@deped.gov.ph. Okay, so I will receive the invitation and I will browse through your Google Classroom. Okay, so meron din po tayong handout sa ating group chat. So you should download that. You can use that as your guide. So in the Google Classroom. Okay? So questions? Okay, thank you very much po, Sir Dave. So, that is the most quick way, 1 hour, pero parang ang dami-dami na nating na learn kaagad when it comes to Google Classroom. So, from creating classroom to assignments, announcements, and of course, the rubric itself. So, talagang andun pala lahat yan sa Google Classroom. Para siyang virtual, actually hindi parang, kundi virtual classroom sa new normal situation. So, we really have to practice to be able to, utilize that when we start on the upcoming opening of classes. So, let's move on, ma'am and sir. So, since we are done with our two speakers, we can now entertain questions. Ma'am and sir, would like to ask specific questions regarding to our Google and Google Classroom. Since meron po tayong ating floor.
Okay, so additional lang po ito. So, sinubukan ko po nakaraan yung originality report. So, tingnan po natin kung ano yung resulta. So, nag-submit po ako ng copy-pasted na paragraph doon sa sa assignment, okay? So, tingnan natin. So, where is it? Okay. So, let us view the output of the students. Okay. So, wait. Present. So, window. Okay. Ay, hindi. Ito ay dapat Chrome tab. So, and then, ito ba yun? Ito dapat ito. Ito dapat. Okay. So, and then, ito ba? One. Ito dapat. Okay. So, in here. Okay. Ayan. Okay. So, as you can see here, so makikita ninyo yung students. So, by clicking the grade, so makikita ninyo kung ano na yung nagawa nila at nabigyan nyo na po ng grade. So, and then, ano naman po yung hindi pa nila na gagawa na task. Okay? So, and then, let us view yung output po ng ating student. So, ito. Okay? So, yan. Okay? So, yung comment ko, copy-pasted kasi alam ko rin naman na copy-pasted yan. Okay? So, private comment po yan. So, hindi pa yan mababasa ng iba. So, dalawa lang kayo ng estudyante ang makaalam niyan. Okay? So, in here, so as you can see, so, ito. Yan. Okay? So, one flag passage. So, no citation or walang quotation kung kanino nanggaling ito yung paragraph na to. And of course, so yung originality report niya in here, so mayroon siyang web match. So mayroong isa. So meaning, ito ay nanggaling dito sa site na to. So which is from Course Hero. Meaning, this is pasted from that website. So as you can see, buo, kompleto talaga, buong paragraph. Okay? So through this originality report, so pwede nyo ma-check yung authenticity ng inyong assignment or ng output ng inyong student. Okay? So, yan. Okay? So, pwede ninyong kausapin yung student na next time, so hindi na nila dapat ito gawin. So, you can also comment let us return to the so, yun po. Okay? Okay, sir. Thank you. So, yun pa palang isang pwede nating makuha from the Google Classroom is that we'd be able to check right away if the assignment done, especially yung mga essay type, no? Or lahat? Lahat, no? Essay type, Okay. sir. Pwede nating ma-check ang sa internet. Kasi nga, online siya. So, hindi na tayo mahihilo mag-check at malalaman natin at the end na copy-paste lang pala. Doon sa Google Classroom, the Google Classroom itself will verify it. So, yun ang isang learning ko doon, sir. So, thank you very much. Okay, so meron pong mga nag-chat at okay, wala na po ba tayong questions, ma'am and sir, regarding the Google Classroom? So far naman po, wala naman po, Ma'am Och. Finalo ko na lang po yung activity po ni Sir. Additional po kayong inputs or may additional po kayong mga reminders para sa ating participants regarding your topic a while ago? So para sa akin po is wala na rin naman po. So kung may mga katanungan po kayo na medyo nahihiya pa po tayong ilagay sa group chat,
i-comment nyo lang po sa akin or mag-ask lang po kayo anything maliban po sa Google Drive. For example, kung meron pong mga tanong about sa about IT stuff related, pwede lang. Madali lang po akong lapitan, mahirap lang po akong hanapin. Joke lang po. Salamat. Okay, so at this juncture, may I call on Ma'am Jam for the additional reminders before we end our today's session. Yes, thank you, Ma'am Och. Okay bang audio ko? So first, I wanna say congratulations sa ating mga speakers. Very, ang tawag dito, yes, Sir Dave, yung mic niyo po. Okay. Napakaliwanag ng kanilang pag-present ng kanilang mga topic. At ang dami ko talaga natutunan, ano. Wag po kayo mag-alala kung mga hindi po nakasunod, ano, kasi ito naman po ay recorded at ibibigay po, i-share po namin sa inyo yung recorded video nito. So, reminders ko lang din po ulit sa evaluation natin. Mamayang 12 onwards po available ang ating link. At ang magandang balita ay hindi na po kayo, kung dalawa po yung speaker natin ngayon, hindi na po kayo 2 beses mag-send ng evaluation form. Isang beses na lang po nakalagay na doon agad yung speaker 1 and speaker 2. So yun, ang expect nyo mamaya sa ating evaluation link. So Ma'am Och, yun lang siguro ang reminders ko. Okay, so bago po tayo mag-out today, gusto ko pong i-remind ang ating MOL tomorrow for the last day of our virtual INSET, ang Senior High School Department together with the Math Department. So, reminders lang po, since this would be the last day, so yung mga MOLs po natin, before po ng ating scheduled or assigned date, sana po ay makipag-cooperate or mag-contact po tayo right away sa ating technical working group para po hindi po nakahang or hindi po naghihintay ang ating LCP. Pero other than that, wala naman po tayo naging problema sa 4 days na journey ng ating virtual INSET. So, kung wala po tayong questions, maraming salamat po for your support and to be with us. Meron na lang po tayong last day for tomorrow. So, wala naman po at tayong additional reminders. Yes, Sir Ryan. Okay lang po mag-announce, ma'am. Ay, sige po. Go ahead. Hello po, fellow teachers. Regarding my topic for tomorrow po, please po, bawat isa po sa atin, magdala po tayo or dapat meron po tayong gamit na laptop using PowerPoint 2010 and above or 2013 and above. Mas maganda po yun yung gamitin natin for tomorrow kasi talagang magagamit po natin yun as our instructional material na maging attachment natin, most especially sa Google Classroom na sinasabi po ni Sir Dave para po sa inyo normal. Please po, lahat po sana tayo magkaroon ng laptop bukas na hawak para po nasusundan po natin kasi mahirap po na nakikita lang po natin na napapanood kaysa sa hindi natin ginagawa. So yun lang po yung reminder ko po para po sa topic ko po bukas. Thank you po, Ma'am Och. Okay, thank you so much, Sir Ryan. So, thank you, participants. See you again tomorrow. So, pa-out lang po tayo lahat para hindi po magtagal ang ating streaming sa YouTube. So, lahat po tayo i-off po natin ang ating call or mag-out na po tayo sa meeting right away para wala po tayong magiging problema sa ating YouTube. So, paki-on po ang mga cameras nyo para sa ating picture and documentation para po ma-check ang attendance. Hi, Ma'am Tony. Good morning po. Open lang po. Kita akin kamay. Bakit? Saan ako? Ayan. Wow. Lahat nakangiti ah. Thank you. Good morning. Bukas ulit. Sige po. Thank you po.
Hi, Ma'am Haifa. Ma'am Jubel, Nida, Ma'am Alma, and Ma'am Margie. Ma'am Elisa, hello. Sige po, okay na po. Happy lunchtime. Kaya,